It's a beautiful sunny day here in Palawan, and we're here at Balay Biyaya. Thanks for joining us in our home build journey. We're now on week 22. So let's have a look at what the guys are doing right now. So Jason has started plastering the walls on the facade of the house. So he's starting from the second floor and he's gonna go down to the ground floor. The main porch is done. So yung nakukuha na bato-bato ni Wang, good morning Wang. Yan, magaling na siya, may sakit siya nung Monday. So yung, kamusta ka? Okay lang po. Okay na? Kailangan mo lang pawisan? Okay. So yung nakukuha niya na bato dun sa sand. Actually pangit yung sand na to eh, nabili namin. Pero hindi na kasi pwede ibalik. So hinahaluan na lang namin ng isa pang klase. Yung mga bato-bato dito niya na dinediretso sa hukay para tumaas. But magpapatambak pa kami ulit. Uy, may plants na tayo. Hindi pwede pakita si Ivan, topless. Okay. So this is what it looks like right now. Mike is, what are you doing, Mike? Oh, nagtatanggal siya ng forma dito sa powder room. Okay. So basically dito sa labas tapos na yung plastering. Dito na lang, pero yung kitchen kasi nahuli. So ginagawa natin yung kitchen. Good morning, June. Ayan. Si Brother Mario yung nagtuloy. Napalitan na ba yung hamba? Papalitan pa po. Okay, kasi may problema kami dito sa dineliver na hamba. Wala siya sa sukat. Good morning po. Wala siya sa sukat, so pinapapalitan ko siya. We will not accept anything that's not what we paid for. Tama, June? Dapat patas. May bisita tayo. Yan si ate. Lagi yan nagbebenta ng food dito sa ating mga tao. Oh, and they started applying the skim coat last night. So, ito yung pinakauna. They will apply 3 coats. I think 3 coats. Hihain pa ito after. And then, kagabi, may dumating na mga taga Wilcon, ano. And nakakailang calls na rin yung Wilcon sa amin. The problem is, they're a bit pricey for us. No, hindi naman overflowing ang budget namin. Paubos na nga eh. So, nagdala sila ng sample ng tiles, which is a good thing, no? Malalatag mo siya, makikita mo kung anong itsura. And this is how it looks. So, puti yung gusto namin. Ang bahay ay puti. Yung walls puti. Yung flooring. Gusto ko sana yung parang cream, beige na kahoy. Hindi pa kami makakita. Yun yung problema ngayon. Kasi gusto sana namin mariwasa. Pero hirap kaming makakita ng design at saka yung supply, no? So, ito so far yung, what do you think? This one is 300 per piece. This one, I don't know, but it's pricier than what we have budgeted for. According to the estimate, we should get a tile worth 150 pesos. So, that's really cheap, diba? But yun kasi, kung gusto mo maganda yung bahay mo, kailangan medyo budgetan mo talaga siya. But in our case, since hindi naman namin kaya, tingnan namin kung ano yung mapipili. Kung yun ba o yun. Pero baka hindi rin yun. Meron pa kaming tiningnan sa Midtown and we're just waiting for feedback from them, no, kung meron ba talaga. So we'll see what will happen. Since we're now plastering the walls, it's important to make sure that the edges are straight. Brother Mario will show us how. Using an aluminum straight edge bar or bara in Filipino, he positions it directly beside the edge he's working on as a guide. After that, he puts more plaster on top. Remember that the plaster mix here is 1:1, as we discussed last week.
He then pulls the bar downward to create that perfect edge. He does this several times to achieve the desired straight edge. If you have the budget, you may buy corner beads or PVC straight edge trims for your build. This ensures that all your corners will be straight. We couldn't find one here in Palawan, so we did it the conventional way. This is the consistency of the skim coat that we will apply on the walls. Skim coat is a special bonding paste mixed with cement that makes walls smooth and hide imperfections. So, ito po, sa mga nagbe-bake, kung meron kayong hand mixer, ito ay hand mixer na pang semento. So, parang mixer din siya. Hindi parang, mixer talaga. May tubig na yan? Gano'ng karami yung tubig? Dapat kung Konti lang. Okay. We also need a different consistency for the skim coat of the edges. Notice that it's thicker. So, anong consistency dapat? yan na po. Ganyan na? Ganyan lang siya. Pakiangat to. Po. Tapos na yan, parang pancake lang siya. Okay. Here's Engineer Abbott and Brother Danny laying out the sanitary and water line in the bathroom downstairs. Tangat po pa. Kailangan level siya? Hindi. Mas mataas? Dapat may clippy. May? Yan, dapat ganyan. Yan. Paano yan i-fix dyan? Yan, dapat ganyan. Ayan, we have guests from Wilcon. This is Princess. Hi, Princess! So, they brought us some tiles, sample tiles to see if we'll like them. Asan nila nilagay? Asan na po? Ayun. Ano to, ate? Ay, hindi, mas bata ka sa akin. Maliwasa po. Maliwasa. Ano ba yung difference ng maliwasa sa ibang tiles? Yung maliwasa po is siya po yung pinakamatagal na tiles. Okay. Siya na po yung kilalang maripal. So, pinakamatagal na kumpanya. Okay. So, ito ay 40 by 40. Ilalagay natin sa kwarto. Saan ba? Talagang magdadala kayo ng sample sa mga site? Actually, yung advantage nung may mga sample sa site is makikita mo siya sa lighting conditions dito sa bahay. So, minsan kasi ang ganda tingnan sa showroom. Maganda tingnan sa showroom, pero hindi natin alam, iba yung ilaw doon, iba yung ilaw sa bahay. So, makikita mo siya, ilalatag natin, tingnan natin kung ano yung maganda. Ganyan naman yung pure white. So, yung difference is kapag nasa showroom nga, no, iba yung kulay, iba yung itsura. Pag dito, yan. Wala sila nung Fino white. Wala ata sila nun. Okay din yan. Ito maganda rin. Pares na. So, Nung Romano ay 56 lang. Kapag nasikatan ng araw, hindi masakit sa mata. Yan. Either yan or ito. Ito medyo semi-gloss. ito semi-gloss. Oo. Kasi ito, yung tiles namin sa banyo, ganito yung ganyan, no? So, nagkukolekta yung dumi. So, kailangan mo pa siyang i-brush, i-scrub.
Kung semi-gloss, medyo dudulas lang. Yan, okay din yan. Yan o. Yung 7, shade niya. 70 Ayun, pesos. maarawan mo. So ngayon alas 12 na. Ito na yung itsura niya. So, mas gusto ko na to. Ayan. Kaya dapat pa-consider. Tapos na ngayong hapon. Okay, tingnan natin mamayang hapon. Bernard po. Sige, Bernard. Ilalagay ko to sa vlog, okay lang? Okay lang. Sige, Bernard. So, ano yung mga dapat tandaan sa pagpili ng tiles? Mas maganda po kasi pag porcelain, mas intact po kasi yung components ng tiles. Mas matibay po sa compare sa mga ceramics. Paano ba malalaman kung porcelain? Sige daw. Makikita mo rin naman po siya sa bigat niya, tsaka sa clay po na ginagamit. Usually ba mga ceramics natin, mga red clay lang po talaga, kadalasan. Tapos pagdating sa mga technical po, sa boxes niya may mga code po kasi siya. Pagdating sa mga games po, meron yan mga. Okay, so ano yung difference niya? Mabigat pala. Sige. Mas matibay po talaga siya, mintak po talaga. Makikita niyo compare sa mga ceramics. Yung ceramics to yung 40. So ito porcelain, ito naman Ito po ang ceramic natin, ma'am. ceramic. So pula pagka ceramic. Yes po, ma'am. So, Usually red clay po talaga pagdating sa ceramic. So ano naman yung difference? Alin dyan yung mas madaling ma-chip? Kung ano po, mas madali po talagang mabasa yung ceramic kasi mga ano lang to, mga clay lang talaga to. Hindi compared ng mga porcelain, talagang ano po, mga high quality tiles po talagang Iba yung porcelain. pagkakabake niya. Pero pagdating sa presyo, Mapasahan yung mas mura si ceramic, mas mahal si porcelain. Pero Okay. yung quality naman po, sold po kayo sa porcelain. and then ilang years yung itatagal niya? Hindi ba yung magbebengkong? Or Hindi naman po. Shrink. Kaya po meron tayong mga ano, may mga gapping po talaga na Yung joint niya na joints kailangan po. ma-maintain niya. Yes ma'am, 1.5 to 3 millimeters po yung ano niya, standard niya. Pag zero joint, yun yung may tendency na Opo. Kaya hindi po namin ina-advise na i-0-0 po yung installation. Kailangan meron siyang gap para Yes at least po. kakapit yung... Kasi sa lahat naman ng po ng tiles, wala naman po talagang perfect. Titignan natin siya parang wala, pero may something po talaga yan. Ng konti. Kaya yun po yung joints. Tapos, pag nagkaroon po ng konting movement yung lupa, ang sasalo po ng movement na yun, hindi po yung tiles. Ayun na po yung mga growth natin. Ayun na po yung silbi ng joints na 1.5 to 3 mm. oh, Kasi nice. siguro, no? Nice, Yes po, nice. Hindi po mag-chip yung tiles natin. Okay. Ang double coated po kasi ma'am, makikita nyo agad, hanggang dito po talaga yung coated ng pagkaka-print nung mga 6 to 5 times po talaga siyang pinipress. Kaya po double coated or double press tiles po. Pag single coated po kasi wala. Anong advantage nung ganun? Mas makapal po kasi pag medyo na-chipan ng konti, makapal po talaga yung pagkaka-print. Hindi katulad ng mga single coated. May tendency na iba po yung kulay kasi So minsan, pagka na-chip, kitang-kita mo. Kapag ka single coated, pagka double coated, Hindi po. kahit ma-chip, meron pa siyang kumbaga backup sa likod. Oh, nice. Kung gusto niyo rin, meron din tayong mga homogeneous na tiles. Ayun po, medyo same price lang din po, medyo mahal din. Pero usually mga homogeneous natin is mga porcelain lang. Okay. Kung ano po yung itsura niya sa labas, yun din po yung itsura niya sa likod. Kahit ma-chip, yun din po. To add to Bernard's inputs, based on my research, deciding on whether to use ceramic or porcelain tiles will depend on where you will put them and the amount of traffic that the area would get. Good morning mga tangay. We just came from church and we went straight to Balay Biyaya for our end of week inspection. We usually do it on Saturdays but because meron na akong schedule ngayon ng Saturday afternoon, sabi na lang namin every Sunday afternoon na lang namin gawin para mas maganda yung ilaw kasi minsan gabi na rin natatapos or 5 p.m. na natatapos yung team. But we have a special request from Tyrone na more engineering videos daw from Engineer Albert. So ngayon, he will explain to us what he did in the toilet and bath here downstairs. This morning, magkakaroon tayo ng konting explanation about sa mga abang sa electrical, sa mga plumbing,
Isa yan sa mga abang natin sa toilet, especially dito sa guest bath natin. Simulan tayo sa electrical. Okay, dito lalagyan natin siya ng switch. Usually kasi dito sa Pilipinas, di ba, pag bukas mo ng pinto, saka mo i-open yung switch. So magandang location niya kung saan yung swing ng pinto. For example, dito yung swing natin, pag ganun. Ang location ng switch niya nandito. So para pagbukas ng pinto, dito agad. Ang standard na height niya from finish floor line, 1.5 meters, yung sentro ng utility box. Kuha ko ng sample ng utility box. Okay, ganito yung utility box. So kinakabit siya dito. Yan. Tapos yung layo niya mula sa hamba, 10 to 15 cm lang. Kasi pag sobrang layo, for example, nandito siya. Pagbukas mo ng pinto, di mo siya kagad makakapa. So dapat mas malapit siya dito. Yan. 10 to 15 cm yung kanyang distance. Tapos yung height niya, 1.5 meters, sentro. Okay? So yun yung magandang height, yung standard height niya. Tapos, yun yung sa electrical. And then meron tayong abang dito para sa water heater. Ito yun yung pipe na ito, yung PVC na yan. Gagabang siya papunta rito. Kasi nandito yung abang natin for water heater. Ito, yung supply natin ng tubig. So lalagay natin siya somewhere on the top. Malapit. Okay, tapos sunod natin yung sa abang natin sa tiles. Yan, ito yung hamba natin. So yung gusto kong ma-achieve dito, kasi di ba usually nakita natin sa mga typical na bahay, kapag natapos yung plaster tapos nag-tiles, yung tiles nakaangat. Di ba? So, mangyayari magkakaroon tayo ng nosing. Pwede kang maglagay ng tile trim or pwede mong i-finish siya ng semento. Mas maganda, yung gusto kong mangyari, yung plaster natin hanggang dito lang. Kumbaga meron tayong nakaiwan na abang for tiles. So kapag nag-plaster tayo, hindi siya sagad dito. So nakalubog siya ng mga 1 cm. So kapag nag-tiles tayo, papantay siya dito. Yun yung gusto kong ma-achieve. Naka-flush siya sa tiles para malinis. Later on, kung gusto natin maglagay ng RT strip or gusto na siya lagyan ng decoration, madali lang kasi flat. Okay? Yun yung gusto mag-DIY sa bahay nila sa pag-install ng hamba, especially sa mga CR. Kung ang kapal ng walls ng hollow blocks dito 4 inches, yung magiging finish ng hamba nasa 5 3/4 or 15 cm to be exact, para meron siya sobra. Okay, ngayon sa plumbing tayo. Ito yung shower enclosure natin. Kung nakikita nyo, meron siyang drop. From dito sa labas, nakadrop siya ng 1 inch. Mas maganda yun kasi, di ba, pag nag-shower tayo dito, nakabukas yung shower, may tendency na mapaw yung tubig. So maganda, nakadrop siya. Yung dito sa area na to, total lang to, may lavatory dito, hindi na masyadong magana yung tubig dito. So ang importante yung shower enclosure. Tapos yung location ng floor drain, dapat nasa gilid siya. Bakit? Kasi ito yung supply natin sa faucet. Dito yung connect yung sa shower head. Di ba kasi minsan naglalagay ng timba? So ang height niya, from finish floor line, 55 cm hanggang 60 cm maximum. Yun yung niya, ideal na height niya. Kasi di ba panaglagay ng timba, pag mababa siya, babangga. Tapos kapag may timba dyan, nandito yung floor drain mo sa gitna, matatakpan. So pag nagbuhos ka ng tubig, hindi ka agad mag-flow yung tubig sa floor drain, kaya maganda na sa gilid yung floor drain. Okay? Tapos, Bakit nakataas pa siya ngayon? may bagay kasi puputulin pa yan, tiles pa tayo, di ba? May Okay. topping pa. At tapos bakit merong mga tape? Yan. Nilalagyan natin siya ng protection kasi pag nag-plaster tayo, may tendency na malagyan siya ng mortar, ng plaster material natin. So pag nangyari yun, mahirap na siyang linisin kasi stainless yung thread niya. So mahirapan tayong linisin. So lahat yan may protection. Kahit yung mga abang natin sa mga floor drain, ito sa water closet, ito yung sa drain niya. So dapat may protection siya. Sa atin nilalagyan na natin ng masking tape. Yung iba tinutupi talaga at sinusunog nila para hindi malagyan ng halo. So ito yung abang sa faucet, yung height niya, ulitin ko, 55 hanggang 60 cm maximum from finish floor line. Tapos ito naman yung sa
water closet, saka yung sa bidet. So yung height niya naman, from finished floor line, 20 cm hanggang 25 cm maximum. So dapat, pag nandito yung water closet, nasa kaliwa siya. Kasi di ba pag nandito, yung bidet nandito, tapos yung abang niya papuntang, yung sa tank bowl nandito. So madali siyang ma-access. Okay? And then, meron tayong abang for lavatory. Yung height nito, same lang nung height ng faucet. From the center ng pipe hanggang finished floor line, 55 hanggang 60 cm maximum. Tapos yung abang niya for water supply, nasa kanan. Okay? Medyo malapit lang siya. So, kasi meron tayong flexible hose na mag-connect doon sa lavatory. Yung dito sa water closet natin, yung distance niya from the wall finish. So usually, mas maganda niyan kung meron kayo napiling design or model na ng water closet, mas maganda itanong nyo doon sa supplier or sa hardware. Kasi minsan, pag mali yung abang natin, makakaproblema tayo. Hindi siya sasalpak kasi mali yung abang natin ng yung ano niya, yung para sa outlet. Okay? Yung nakita namin design or model, sinukat namin doon sa hardware. Ang distance niya from the center of the pipe doon sa finished wall tiles, 30 cm or 12 inches. So kasi dito meron pa tayong ano yan, ito meron pa tayong plaster dito, tapos may tiles, so tama lang siya. 30.5 or 31, okay lang yun kasi meron pwede tayong maglagay ng sealant doon sa tangke ng water closet. So yun, mas maganda kung alam niyo yung sukat nung water closet, yung distance niya from the center nung ano niya, yung palabas, yung outlet mula dun sa wall, para pag binili niyo yung water closet, pag salpak, eksakto na siya. So yun. And then meron tayong abang dito for recess. Yung tinatawag nilang recess, yung nakalubog or niche, yung sabi nila sa architecture. Ang height niya siguro mga 12 inches din. Tapos buo siya. Dulo-dulo, pag ganyan, nakalubog siya, ito nakaangat. So para lang siyang mga lagayan ng shampoo, mga sabon, or anything else na pwede nyong ilagay din ng decorative. So hindi natin maglalagay ng mga DD drill, yung mga patungan. Kaya mas maganda. Okay po, so that's it for us this week, week 22. Thank you very much for joining us in our home build journey. I'd like to give a special shout out to Rogen Flores. He's watching from Cabuyao, Laguna. And thank you to everyone. Salamat po sa lahat ng nag-subscribe. Last week, we were 600, today, last I checked, we are 698. Dalawa na lang, sana 700 na. Pero salamat po sa lahat ng nag-subscribe. Maraming salamat. If you know any OFW or if you know any friend, anyone who plans to build their own home, I hope that you would share our channel with them and that they could subscribe and join us in our home build journey. We'll give you tipid tips, construction tips, what to expect, and all the things that happen in building your home. And of course, we will give you other content in the future. We have something in the can. I won't say it yet, but after ng pabili ng lupa, we'll give you an interesting series then, especially for OFW. So
I hope that you'll watch out for that. Thank you very much again, and we'll see you in the next video. Bye!